Hi guys, good evening. So nandito kami ngayon sa Boracay pa rin and papakita naman namin ngayon yung nightlife dito. Although medyo maulan ngayon, pero madami pa din ganap. So tingnan natin kung anong meron ngayong 2023 dito sa Boracay paggabi. So ito yung sikat na epic dito sa Boracay. Dito tayo magsisimula. Sa D-Mall to. Tapos lakad tayo hanggang dun sa Pa-Station 2. Sa Henan Palm kami nagsistay. So, siguro lahat ng madaanan natin papunta doon. Pwede nating lakarin. Gago. Anong trabaho nun? Engineer. Nice naman. Ito yung Jollibee, Mang Inasal, Chowking. Then, ito naman yung Boracay Uptown. So, ayan. Meron ditong live band, tapos umiinom yung mga tao. So, may bar din doon. Paluto din dito ng seafood. Bakit mo yun? Ang bagay sa'yo yung boss. Sobrang dilim, no? Ganyan yung itsura dito sa beach paggabi. Ito yung halo mango. Nightcap. Nightcap. Sikat to dito. Ayan. Sikat ko ngayon. Puro mangga. Parang tatlong version nito ang ring. Tatlo isa sa D-Mall. And then dito, tato, braid. Feeling ko, mas maganda yung nightlife dito. Maalon lang talaga. Muulan lang, sayang guys. Sayang guys, feeling namin mas madami pa sana pero mulan kasi ngayon so baka may mga iba na hindi naglalatag ng mga tables and chairs. Ito, massage, may shake. Ngayong New Year lang. Good. Kasi pati fireworks pwede na. Ito, parang, ganda dito. Ito guys, parang bar. At ito, sa itsura niya, oh, mukhang maganda. Ito siya. Ito, mukhang buffet sa gabi. At asa yung live acoustic na ito, meron daw. Mukhang may happy hour at may live acoustic pero wala pa ngayon. Baka pahinga ng set. Tapos ang set. May Ito, mukhang may band, tapos inuman din, ganyan. maganda yung Mandarin. So, dito tayo ngayon sa Mandarin Spa. Ayan, may kumakanta din. Tapos, obviously, meron din silang bar dito. Ayan, may mga beer. May mga minom ng beer. Don Vito. Hindi ko alam kung ito yung sa Baguio din. Kamukha eh. Hindi ba yun? Yung may pizza? Parang yun nga yun yung restaurante Italiano. Red and green. KFC. Ito yung KFC. So, yan. Mukhang inuman din to. Palit tayo. Ano? Dito naririnig natin may tumutugtog din. Saan ba yun? Sa taas ata yun guys. Ayun. Sa potato corner. Ito sikat na itong Ombar eh. R&B. Ang daming tao. Ito oh guys. Sikat daw to. Ombar? Ayaw ko kung anong pangalan. Dami oh. Tsaka laki. Parang ganda dito guys. Ang dami ding tao.
medyo pricey din. Ayan ah. Ganda oh. Para ito ata yung pinakamalaki oh. Ano to? Kailan to, di ba? Henan Regency. Ito ang haba. Ito yung pinakamahabang niya na nakita ko. So far. Ang haba nung access niya sa beach. Pwede pa sabihin na marina kasi Ano? dapat kasi Bakit? Ah, talaga? kung pasok tayo sa area, so pwede mo nakabulin. So ito na guys yung sumunod, wave naman. Ayan. Katabi to ng Henan Regency. Ayan, nakalagay ko sino yung ngayon nila. Fire Dancers, DJ Modi, and DJ Lee. Ito yung Jerry's Grill naman, guys. So, yan. Ito pala. Then, ito, katabi ng Jerry's. Ano ba to? Chachas. Ah, ito yung sa may chachas. Ayan, oh. Ah, may tumutugtog. Live pala yun, oh. Ayan, oh. Yung tumutugtog. Okay din dito, guys, oh. At ang dami din, ah. Puno siya. Yun. Tapos yung mga inuman din dito, first station yung mga stereotype. Ah, paano yun? Saan? Ito naman yung mga souvenir. Ito, masa siya. Station 2 doon. Parang mid-tier. Oh. Tapos Ito yung Haven Bistro. May kumakanta din, ah. Tama na kaibigan. Ayan yung happy hour nila. 450 beer bucket, 6 bottles. Ito, mukhang punong-puno. Oh, jump ako. Nigi-nigi. Nunus. Ayun, ang dami. Tsaka may nagpa-perform. At may mga nanonood. Ayan nyo. I couldn't help but see pretty woman. So you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Parang tuwa-tuwa din sila. Ayan, may paluto din. Seafood. So, ito na tayo sa Henan Palm.